kailangan kumasin. Paras mililay. Nano, umiyan siya. Nano. Ay, naman yan, di paninilap, nakapaninilip. Yes, kagapar ka na yung pumasok na. Kamulat ka. Ano mga sagaan mo dyan, hindi mga santo. Kasi mapaninilap. Pumasok mo yung parang natakot. Thank you. Relax. Relax ka na. Relax ka na. Kaya paano nagsabi ako lalabas? Ang kanang susunod. Aun may hindi mo lang sa ulan dito nila kasama sa atin. Talagang paninay na lahat sa kapal ka lang. Paninay ka unang batas sa mga manoko baka sinakay supa. Ay pagkiro mga Diyon na kanto mga wala manapon ko sa pwesto mapa. Kan huwag mo bagma kater dito. Sabon na tinta sa mga kaisa ka. Kailangan na mga Diyon ay pato.
Special game na. Kumino pa yan. Makaway dito. Kung naisasiri piyura. Kailangan sila upang mga Mamana doon piyura. Kumama ka lang. Paano nga naluti lang. escalator one na. Uya? Manual na lang. Paano siya preta pasil. Gagas, gagas likas tiba. Jika salah, pedet yun nasi. Dala tarat taran. Pilil pil. Coba kayak pil. Rumah ini dalam mana ini? Mau kamera ke shoes, kalau lus put sekali betul itu lah. Karena kita makaway dito. Iya mau lo. Ay, saya lah semua. Ikut.
Fix it. Oh. Ekis. Alu-alu ba ano